Mayad nga adlaw sa banwa ang Nido. Mayad nga adlaw sa tanang Pilipino. Ako ang dong lingkod mula sa angkani ang abrina. Ing tawan ngaran nga postura. Itanong sa indong luba. Ako ngaran Elaine Joyce P. Abrina. Welcome back to my YouTube channel, guys. Meron na naman po tayong vlog na gagawin ngayong araw para sa bagong series na aking inilunsad. Para sa unang video, para sa bagong series, maligayang pagdating sa sitio Tanglele ng Bibiladan, Nido, Palawan. So, guys, nandito na tayo sa sitio Tanglele o tinatawag nilang sugod. Kasi hindi pa siya yung totally sitio talaga. Ginawa lang, pinangalanan lang kasi yung so, yung farm kasi na to, marami, since nakita niyo naman sa montage, marami yung mga tanim na nandito. First video, focus muna tayo sa poultry farm. Composed of 150 chickens and nangitlog sila araw-araw. Ayan naman mga itlog. Nangitlog sila araw-araw. Tapos ngayon, tayo yung gagawa ng harvesting at saka pagpapakain sa kanila. Tayong gagawa nun para sa kanila. Tayo mag-harvest ng itlog, tayo rin yung papakain sa mga chickens. So, let's go! Layer pa lang, we almost fill up one tray of eggs. Ayan po, sa baba pa lang siya, meron na tayong almost one tray na egg. And then we're going to harvest the next layer. This one, second layer po tayo mag-harvest next. So let's go! Ito na ang isang tray. Yay! Complete na ang isang tray. And this is the 1.5 layer of chickens. And we still have 1 layer, 2, 3, and 4. Yep. 4.5 layer of chickens to harvest. So, let's start.
wala siyang laman. Look, it's empty. Walang laman. Bakit ganyan? Buta siya. Wala siyang laman. Oh my gosh. Lapit lang mapuno. Yay! After nating mapatapos tong 3 layers, ayan, hindi pa tayo sa kabilang layers rather. Ayan. I hope na mag-abot sa 4th tray ng itlog yung makukuha natin for today. So, let's start. Ay, may chicken, oh. Oh, may chicken na nakahiga. I don't know what happened. Hi po. Oh, wala lang. Natutulog lang pala siya. Masyado lang akong OA. Puno na, and this is the 3rd tray ng egg. We still have 2 trays left. I hope this will be full. By the way guys, ito pala ay total ng 150 na itlog. I mean, 150 na chickens. Ayan, they're all. But I think nabawasan kasi may mga namatay. Kasi hindi kinaya yung init and nakaraan bumagyo dahil sa bagyong Odette. Look, yung kulungan nga nila sira na. Ayan, sira na kasi nga yung bagyong Odette happened. Yeah, very much likely it's destroyed but not really destroyed. Napapakinabangan pa naman siya. Buti na lang. Oh my gosh, mayroong jumbo. Kung may jumbo hotdog, may jumbo na itlog. It's the largest, Kasi nire-range, sinasizing yung itlog. Ito jumbo. Mas malaki pa siya sa XL. I think it's XL na nga eh. Parang iniba lang yung tawag. Tingnan nyo yung difference nila. Diba, mas mataas siya. Mas mataas siya, tapos mas malaki din yung Ay, fun fact pala, dalawa yung egg yolk nito. Kapag biniak mo siya, busog ka na sa isa pa lang. So, all in all, we have 4 trays. Ayan, 4. Hala, ang dami nyo pa pagkain, din nyo inuubos. Ito, may tubig na lumalabas. That is all guys. Thank you for watching.